Mga subscribers, like and share, ito po yung aming part 2. Kasi kanina, warm up yun eh. So dito ngayon, pinapakita ko yung nakaupo na si Kuya Eme, yung aking stroke patients na laga dito. So ang gagawin namin ngayon is, hawakan niya to. So, titignan natin kung makaka-step siya or yung aming gagawin na po tayo. Ano kaya no? Hawakan mo na ba to? O hawakan mo kita? Natiyo ko muna. Step kita. Step kita ka to. Kaya mo? Sige. Bukan natin muna yung step kita. Ano ko muna sa akin. Hindi ako pa sa akin. No? Yeah. 1, 2, 3. Push! Ang lakas mo na pare. Grabe na. Ang lakas mo na, no? So tayo nga na. Banda ka. Tapos. Ito kong kakastop pa na. Kasi ba? Yun! Nakakita nyo guys, misstep. Diba? Oo. Dali. Awak sa akin. Pag ako misstep. So, step tayo ha. Step pa, step. Hindi, wakan mo ko. Sige. Yan. Sa. Okay, step mo. Yan. Okay. Sa, thank you Lord. Okay, yan. Thank you Lord, sabi mo. Sige, step ko ulit. Yan to, sige. Sige, step mo. Sige, step mo. Sige, step mo. Step. Okay. Takot. Hindi, babalik. Ligo tayo. O, sige. O. Step mo. Ayaw mong bati kita? So, bati kita? Okay, step mo. Bakas ang ulo mo, ha? Okay. Okay, good. Yan na po. Maglalakad na po. Yan. Ito po yung unang step ni Kuya Eme, guys. Oh, sa lahat ng mga anak niya. Sabihin mo, thank you Lord. Oh, yan. Step pa kasi. Step. Okay. Okay. Yan. Okay. Kaya ang ginawa mo, di ba? Yan. Tapos ganun. Tapos ganun. Okay, step. Okay. Di ba kaya? Okay, step. Ako sa akin. Bating kita. Up! Puwa na. At least nakastep ko, ha? Ha? Importante, ha? So, ikaw kuya, ganito gagawin mo, ano? Nakastep ko na, di ba? Mamaya, ha? Ito gamitin natin. Tapos, dahan-dahan ka, ha? So guys, ito. Cut ko muna to. Gusto ko lang mapanood ng mga anak niya. Itong eksena to na naka-step na si Kuya Eme. O kaya, no? O, naka-step ko, di ba? Okay ba? Oo, sige, cut ko muna to para panoorin nila na nakaka-step pa na, ha?